Hello, magandang gabi sa inyong lahat mga ka-DIY. Meron tayong isang solar charger controller ngayon, isang mppt. So, ayusin natin ito kasi nasunog ito. Nasunog. Ito yung sira niya, nasunog. Tapos nagpo-fault siya. Sa screen mayroong fault. Ito yung sign ng fault. Na ibig sabihin mayroong sira. So nung binuksan ko, sinuri ko, tingnan ko yung loob. Ito, may sunog. Ito lang mga fuse. Tapos tinanggal ko ito. Tinanggal ko rin yung IC nito para sa supply puntang battery. Chinek ko kung sira ba. Pag check ko, okay naman siya. So ang ginawa ko na lang yung fuse dito, ini-jumper ko para mabuo ulit. So pagkatapos kong i-jumper, tines ko siya kung okay na. So tingnan nyo guys, i-test natin guys. Ini guys, meron siyang fault guys, no? Ibig sabihin yan, pag nagbo-blink yung battery, ibig sabihin lagyan natin ng battery para charge out guys. Ang hirap pala mag-vlog guys, walang tagahawak ng cellphone. Guys, lagyan natin ng battery guys. Yan. Yan guys, ha? Yan guys. Yung ginamit ko na source ng solar guys, ito
converter charger para makita lamang natin kung gumagana ang system niya. Tingnan nyo naman guys, nag-charge na siya guys. Tingnan nyo guys, tatanggalin ko yung source ng solar guys ha. Tingnan nyo guys, bababa yung charging niya guys. Lagyan natin ng ilaw guys. Okay guys, mababa siya guys. Pero pag binalik ko itong source niya, yan guys, charge siya ulit. Wala yung fault guys. Tapos mag-charge na siya ulit. Yeah, 12.6 paakit yan guys. Kita nyo guys, ibig sabihin okay na siya guys. Yung sira niya is fuse lang yung sira niya guys. Yan guys, from 12.6 ngayon 13.0 na siya guys. Yan, mabilis yung umakyat. 13.0, 13.1. Nilagyan ko siya ng load guys, so DC lamp. Tulad niya, DC lamp guys. 10.8. Guys, charge siya guys. It akit naman siya ulit, no? Yan, no? 10.9 0. Pero guys, kung papalitan nyo itong kanyang source, kung yung solar mismo na gamit, solar panel na mismo ang gamit natin, bibilis ang lalakas at bibilis ang kanyang supply guys. Yung charging niya guys, abot ng 13.7, 13.8. Ganyan siya kalakas guys. So kita nyo guys, no? Mataas guys. So hanggang dito na lang guys. Sana nakatulong ako sa inyo. At sana suportahan nyo po ang aking channel. Please click subscribe button. Press the notification bell and huwag niyong kalimutan mag-like. Yes. God bless guys.